Good morning guys. Happy Friday. At nasa labas na naman kami ni Mochi. Parang winter ata. Parang lamig na simoy ng hangin. Oh, same! 4 months! Oh my goodness! Hello! Probably. Thank you. Have a good one, guys. Sayang guys, hindi niyo nakita. Ang cute nila. Si bakla, kumpleto ang gear. Naka-white shorts, naka-crocs, naka-swimsuit na siya, be. Tingnan ko lang, be, kung lulublob siya ng dagat. Hindi ko alam. Ano ang ginagawa namin? Anong trip ni ate, girl? Anong trip ni mo? Di ba naka-down siya? Naka-swim, naka-disparate. Yung tingnan. Hoy, ang sexy mo. Eh. Magkaiba. Girl, pwede na. Pwede na tayo. Oh. Okay guys, so nasa Coles na tayo. Kasi kailangan natin mag-grocery ng pang-tacos. Wait lang, magtatayo tayo ng tent guys. Saan sis? Dito sis? It's time! Bang! Ah! Hindi lang tayo, be! Winner! Hindi ko na alam din talaga. Paano nila kaya yung swimming? May isa pa din talagang swimsuit lang. Oo! Limitless, be. Limitless. Pwede na ako mag... Hakot time! When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. I've got no makeup. How do you look so fine? Bust up, how did I make you mine? Stay a minute. Natanggal yung gulo! Natanggal yung gulo! Ano man trip natin? May dalang aso, may dalang ano. Kasi baka yung gulong ba natanggal din. Sampay ko nga ito dito. Okay ba? Okay. Smart mo na hindi na malamig dito sa loob. Diba? Smart mo. Sabi ka mo, welcome. Welcome to the paradise. Alam mo, nakakatawa. Yung kasabayan natin. Wala na. Wala ng tao. Wala! Tayo ang mabilis kumilos. Oh, Guys, kanina pa kami mimik ng inig dito, hindi pala naka-record. Yung anak ko, be, gustong-gusto na lumabas pero hindi pwede may laptop. Thanks, Mom. You're the best! Friend, kahit ako napapaano na lang sa ginagawa natin talaga eh. Ito talaga kami, no? Hindi ko kinakaya. Lunch na tayo ng mga tao talaga. Ay, Judge all you want. Nak, please. ayaw mo mag-ano dyan sa likod. Mo talaga dito sa... Anak, hindi ka pwede lumabas doon kasi Correct. kukunin ka ng... Bang! Amen. Ito yung wrap natin ganito. Tapos yung ano... Guys, tingnan nyo ha. Tingnan nyo. Tingnan nyo kung pa sa braso. Ang laki. Talang. Wow, lagyan na. Ay, panalo guys. Ang sarap na luto. Pwede na mag... Samsamnida. Tapos, Bang! may lasa na. Oo nga. Amoy pa lang niya. Ano ni? Diba? May ano, si Mochi. Gusto
yung pinakamahirap. Lagi. Diba? Lagi. Ayaw namin nung... Nadadalian kami. Wag. Wag ganun. May paghugas. Kala mo naman hugasan lang. Winner. Wala pa. Ano? Hindi. Record mo ko. Kasi uminit na Minute na. eh. Girl, tingnan mo. Parang drawing yung clouds. Wala kayo sa bahay namin. Hi, AD! Welcome to our kitchen. Hindi ko na alam. Tama na. Tama na tong kalokohan natin. Sige, kumain na tayo, guys. Hi, guys! Welcome to our cribs! Cribs! Ang dami, be. Ilan ba yung crib mo? Branch pa ba ito? Ay, naku, Diyos ka. Hindi, kasi guys, I'm with the tent developer. Sa house tour nga pala. Tapos yung house tour namin kasi, medyo lumalaban ba yung pader namin. Pagpasok nyo, welcome to our kitchen. Marty! King alright! Yun ba yun? Don't you know, The moonlight deep. it's the mind who's the molecule right? Ikaw yung designs. Akong bahala sa building. No, it's true. Can't fight the moonlight, no. You can't fight it. Friend, yung kay Taylor Swift, yung... for the better. That was enough. Hirap! Scores, kumars, kumeres, monskas, kelimars. Matapakan mo yun. Ang hirap, be! Ang hirap maging TikTokerist. Sabi niya, ako baka mo? Hindi niyo agad ako pinakawalan. Gawin! Uy, sorry, my love. Be! Lumba-lumba! Lumba-lumba yung shaking! Hoy! Ang sarap naman ang buhay mo! Ha? Ha? Kain ka muna. Ayoko na, be! Uncourteous bisita ka sa Brighton. Oo. Galing ni Tita Aika. There you go. There you go down. I want you to come and talk to me. May kuya ka ba? Yun na lang atake. Hindi ko na kinakait na nangyayari sa amin. Hindi pwede yung bata. So may kuya ka ba? Aray ko, grabe. Bakit? Daming eme. Dami niyong sinasabi. Lipad ko daw yung aso. Sabi mo eh. Kailan na nangyari
nangyari yun? When I wake up, I feel cozy, yeah. Can you hold up? Don't need no coffee yet. Got no makeup. How do you look so fine?